Sakay liupay. Ha? Pamigo, ano sa sangkal? I shall speak louder than voice. Pasolda ta. Wadi. Ano ta? Leave us sleeping o pelo. Ni na ilaw. No, chute. Natsangin to am hauten umpo na te. Bo. Ingay damit. Kang malayo si. Di sinuksanan ng kaming kapinota eh. Pa, naglawin kalsong yung pumi.